Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Subas. Taong 1951, Aklan. Dahil hindi pa nakakarating ang sasakyan sa kanilang baryo, paminsan-minsan na lamang kung pumupunta sa bayan sina Subas. Halos 2 beses lang din kada buwan kung ito ay bababa sa kabayanan. Hindi naman sila nahirapan, gawa ng kahit sa paligid lamang nila ay may makukuha silang pagkain at may uulam. Isang beses, dahil wala silang may uulam at panahon yon ng pagtubo ng kabute, naisipan niyang tumungo sa pinakamalapit na kagubatan. Sinadya niyang madaling araw kung bumaba sa kanilang bahay, nang sa gayon ay mauna siya sa gubat na yon. Halos kasi buong baryo nila ay nagiging kakompetensya niya pagdating sa pangunguhan ng kabute. Dala ang kanyang itak, bumaba siya sa kanilang bahay at agad na dumiretso sa kagubatan. Minabuti na lang din niyang wag nang magdala ng sulo. Hindi na rin siya nag-aksaya ng kanyang oras noon at nagmadali siyang maglakad. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaibang bigat sa kanyang katawan. Sobrang tahimik din ang paligid noon, kaya mas lalo pang nadaragdagan ng ganoong pakiramdam niya. Inisip na lamang ni Subas na baka dahil kulang lang ang kanyang tulog kaya hindi niya pinansin ito. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa loob ng gubat. Bago tuluyang pumasok, nakiramdam na muna si Subas sa paligid, gawa ng baka may nauna na sa kanya roon. Nang mawari niyang tahimik pa naman ang gubat at purong hamog ang nasa damuhan, nagkaroon siya ng hinuha na siya ang naunang nakarating doon. Tuwang-tuwa naman siya dahil alam niyang marami ang mga kabuting makukuha niya. Saktong pagpasok niya, agad siyang nakakita ng mga kabute, kaya kinuha niya kaagad yon. Halos marami-rami rin yon na nagkukumpulan, kaya naging abala siya sa pagkuha nun. Nasa kalagitnaan na ng kanyang ginagawa si Subas nang may marinig siyang mga yabag na tila nagmamadali. Inakala niyang baka nagkamali lang siya at may nauna na sa kanya, kaya kahit hindi pa man niya nakikita ang gumagawa ng yabag na yon, ay binati na niya ito. Dumaan ang ilang minuto, ngunit wala kahit anong tugon na natanggap si Subas. Bunsod nito, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Inakala niya kasing baka binabalak siyang gulatin ng kung sino mang naroroon. Subalit nang mapatitig siya sa kanyang likuran, ay ganoon na lamang ang kanyang gulat dahil walang katao-tao roon. Dulot ng galit ni Subas, hinugot niya ang kanyang itak at dahan-dahang naglakad upang hanapin kung saan posibleng nagtago ang taong nagbibiro sa kanya. "Biruin mo na ang iba, wag lang ako, dahil hindi kita uurungan," paninindak niya habang marahang naglalakad. Subalit, makaraan pa ang ilang sandali, ay wala naman siyang nakitang tao roon. Naisip ni Subas na baka hayop lamang yon, kaya minabuti niyang ipagpatuloy na lang ang paghahanap ng kabute. Saktong pagbalik niya ng kanyang atensyon sa mga binubunot niyang kabute, may naamoy siyang parang malansa. Parang dugo ng tao yon, kaya natigilan siya at nagmatsyag sa kanyang paligid. Ngunit dahil ayaw niyang maabutan siya roon ng iba nilang kanayon, minabuti niyang bilisan ang kanyang pagkuha ng mga kabute. Nang matapos niyang bunutin ang kumpol ng kabute roon, ay naghanap ulit siya. Sa kabutihang palad, may natanaw siya sa hindi kalayuan. Agad siyang nanabik noon, kaya nagmadali siyang lumapit doon. Ngunit nakailang hakbang pa lamang siya ay natigilan siya
dahil may nakita siyang nilalang na nakatayo. Pinagmasdan niya ng maigi yon, subalit hindi niya matukoy kung ano ito. Habang patuloy siyang nakamasid sa naturang nilalang, pinanindigan siya ng kanyang mga balahibo sa batok. Alam ni Subas na hindi yun pangkaraniwan, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Subalit ilang sandali pa ay tila naging takot na takot yun at nagmadali itong tumakas. Sinundan na lang siya ng tingin ni Subas at doon niya napagtantong malapit na palang sumikat ang araw sa silangan. Alam niyang darating din ang iba niyang kanayon, kaya minabuti niyang ubusin ang mga kabuting kanyang nakikita roon nang sa gayoy makapagbenta pa siya noon sa palengke o sa kabilang nayon at sa iba nilang kapitbahay. Nang masiguro na niyang wala ng mga kabuti roon, minabuti niyang umalis sa gubat na yon. Subalit nakailang hakbang pa lamang siya nang mapansin niyang nakahandusay sa unahan, kung saan banda niya nakita ang nasabing nilalang. Nakuryoso si Subas, kaya marahan siyang lumapit doon. Ganun na lang ang kanyang gulat nang makita niya ang isang lalaking wala ng buhay. Ang mas nagbigay ng kilabot sa kanya ay nang makita niyang naliligo ito sa sarili niyang dugo at wasak ang tiyan. Nasa ganoong sitwasyon siya nang may mapansin siyang nakatayo sa hindi kalayuan at nakamasid sa kanya. Iisang nilalang lang ang pumasok sa isipan ni Subas noon at yun ay walang iba kundi ang mga aswang. Nagkaroon kagad siya ng hinuha na marahil ay aswang ang kanyang nakita, kaya nakaramdam siya ng pangamba para sa kanyang kaligtasan. Dahil dito, hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at nagmadali siyang umuwi sa kanilang bahay. Habang naglalakad, ay naisip niyang baka nakita siya ng aswang nang lapitan niya ang bangkay at baka kung anong gawin nito sa kanya. Ngunit dahil alam niya sa kanyang sarili na maliwanag na ang paligid, kahit papaano'y naging kampante siya na hindi na siya masusundan ng aswang na yon. Nagpasya na lamang siyang ilihim sa kanyang asawa ang patungkol sa naturang nilalang. Nang malapit na siya sa kanilang bahay, nakasalubong niya ang isa nilang kanayon. Puring-puri pa niya si Subas dahil marami ang nakuha nitong kabuti. Subalit nang mapansin nito ang pamumutla ni Subas, agad naman itong nag-usisa kung ano ang nangyari. Sinabi na lamang ni Subas sa kanya na masama ang kanyang pakiramdam at agad din siyang nagpaalam na uuwi na. Pagkarating niya sa kanilang bahay, ay ganoon na lang ang tuwa ng kanyang asawa dahil marami ang kabuting nakuha niya. Nagsuhestyon pa ito na pupwede nilang ibenta ang ilan sa mga yan, nang sa gayon ay may pandagdag sila sa kanilang ipon. Napansin ng kanyang asawa ang pagiging tahimik niya, kaya nagtanong ito kung ano ang nangyari. Napailing naman si Subas noon at nagwika na medyo masama lang ang kanyang pakiramdam dahil sa kakulangan ng tulog. Sinabihan naman siya ng kanyang asawa na matulog na lang ulit, pero tumanggi siya at minabuting kumain na lamang ng agahan at nang mailako niya ang iilan sa mga nakuha niyang kabuti. Pagkatapos mag-agahan ni Subas, umalis na siya para maglako. Hanggang sa mga oras na yan ay hindi nawala sa isipan niya ang patungkol sa nilalang na kanyang nakita, kaya nabahala siya na hindi lamang para sa kanyang sarili, kung hindi para na rin sa kanyang pamilya. Tumungo siya sa kabilang baryo nila at minabuting doon ilako ang mga kabuti. Sa kabutihang palad naman ay may bumili ng lahat ng yon, kaya hindi siya nahirapan. Bago umuwi, naisipan ni Subas na dumaan na muna sa kanyang kaibigang albularyo na nakatira sa naturang baryo. Sakto namang nagkakape ang kanyang kaibigan sa labas ng kanilang bahay, kaya nilapitan niya ito at kinausap patungkol sa kanyang nakita sa kagubatan.
Naging kumbinsido naman ng kanyang kaibigang albularyo na aswang ang mga nakasagupa ni Subas noong mga oras na yon. Dahil dito, sinabihan siya ng kanyang kaibigang albularyo na mag-iingat na lang sa susunod at maging alerto sa kanilang paligid. Dagdag pa nito, kailangan niya ring maging mapagmatsyag sa kanilang paligid dahil baka puntiryahin pati ang kanyang asawa at anak na 1 taong gulang pa lang. Agad namang nabahala si Subas noon dahil sa kanyang nalaman. Humingi siya ng opinyon ng kanyang kaibigan kung ano ang dapat na gawin para magawa niyang maprotektahan ang kanyang asawa at anak. Hindi naman ipinagdamot ng albularyo ang kanyang nalalaman. Binigyan niya si Subas ng langis na kumukulo kapag may aswang. Pinagkalooban na rin niya si Subas ng kwintas na gawa sa libon na bao. Magagamit mo ito bilang pangkalahatang proteksyon. Hindi ka makikita ng aswang at hindi ka matatabla ng kanyang mga kuko at pangil. Saad ng albularyo. Nagbigay rin siya ng balat na mula sa pinagkuhanan niya ng bao na walang mata. Tsaka sinabi kay Subas na yon ang kanyang ipapausok sa paligid ng kanilang bahay. Laking pasasalamat naman ni Subas sa kanya dahil sa ibinigay nito. Nang mismong sandaling yon ay nagpaalam na siyang uuwi na sa kanilang bahay. Nang nagsimula na siya sa kanyang paglalakad, may nakita siyang isang matanda na nakatayo sa labas ng bahay ng albularyo. Napatitig ito ng makahulugan sa kanya at animoy nagtitimpi lamang ng kanyang galit. Tinitigan niyo ni Subas at ng mga sandaling yun din ay inilihis ng matanda ang kanyang titig tsaka nagsimula ng maglakad papalayo na parang umiiwas ito. Napailing na lang si Subas dahil hindi niya lubos maisip kung bakit nagkakagano ng matanda. Subalit, hindi pa man siya nakapagsimula ng kanyang paglalakad ay agad na pumasok sa kanyang isipan ng posibilidad na baka ang matandang yon ang siyang aswang na kanyang nakasagupa sa loob ng gubat. Sa kadahilanang yon, pinagmasdan niya ng maigi ang matanda. Ngunit dahil medyo malayo na ito, ay hindi na niya natandaan pa ang itsura nito. Kung ikaw nga ang aswang at kung may masama kang gagawin sa aking pamilya, magkakamatayan tayong dalawa. Wika pa ni Subas sa kanyang sarili. Noon din, ipinagpatuloy na niya ang kanyang paglalakad hanggang sa tuluyan na siyang makauwi sa kanilang bahay. Agad namang nagtanong ang kanyang asawa sa kanya kung saan siya galing at kung bakit medyo natagalan siya. Hindi naman inilihim ni Subas ang pagpunta niya sa kanyang kaibigan dahil may hiningi itong pangontra laban sa aswang. Napakunot noon naman ang kanyang asawa sa kanyang sinabi dahil parang naghahanda ito sa kung anumang posibleng mangyayari. Subalit, hanggang sa mga panahong yon, ay hindi pa rin niya sinabi ang patungkol sa nilalang na nakasagupa niya sa loob ng gubat. Bago pumasok sa kanilang silid para magpahinga, nagwika pa si Subas na hindi na siya pupunta ng gubat na nasa baryo nila dahil kokonti na raw ang kabuting tumutubo roon. Sa kabilang baryo na lang ako mangunguha. Agahan ko na lang para maunahan ko yung ibang tao. Sambit pa niya sa kanyang asawa. Napatango naman ito sa kanya at nagwika pang si Subas na lamang ang bahala sa kung anumang gagawin niya. Kinagabihan, sa hindi malamang dahilan ni Subas, ay hindi siya makatulog. Hindi siya mapakali at nagiinit ang kanyang pakiramdam. Napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano ang nangyayari sa kanya hanggang sa maalala niya ang kwintas na gawa sa bao na walang mata. Marahan siyang bumangon noon at kinuha yon sa kanyang lagayan ng damit. Pinagmasdan niya yon at habang hawak niya ang nasabing kwintas ay naramdaman niya ang kakaibang enerhiya nito.
Walang ano-ano. May narinig siyang ingay sa labas ng kanilang bahay. Nabahala siya na baka sinundan siya ng aswang, kaya lumabas siya sa kanilang bahay upang tingnan ang paligid. Nagdala na rin ng balat ng niyog na ibinigay sa kanya ng albularyo at saka ng posporo. Pagkalabas niya sa kanilang bahay, ay may napansin siyang kakaiba. Parang mas naging madilim yon at tila may mga matang nakamasid sa kanya. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa may nakita siyang nilalang na nakaupong palaka sa hindi kalayuan. Nawari niyang nakatitig yun sa kanilang bahay dahil kita ni Subas ang nagbabaga nitong mga mata. Noon din ay sinubukan niyang lapitan ng nasabing nilalang. Alam din ni Subas kasi na hindi siya makikita nito dahil sa kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Habang papalapit siya roon, ay mas lalo ring tumatapang ang malansa at nakakasulasok na amoy na kanyang nalalanghap. Lalapit palalo sana siya nang biglaang nagpalit ng pwesto ang aswang. Ganun na lang ang gulat ni Subas nang nakapwesto na malapit sa kanilang bahay ang naturang aswang. Ilang sandali pa ay mas lalo siyang nagalit nang marinig niyang umiyak ang kanilang anak. Sa kadahilanang yon, patakbo siyang lumapit sa kinaroroonan ng nilalang, pero nang malapit na siya roon, mas lalo pang nainis si Subas nang biglaang tumakbo paalis ang nilalang. Naghintay pa siya ng ilang sandali, subalit hindi na ito bumalik pa. Upang makasiguro sa kanilang kaligtasan, minabuti niyang gumawa na lamang ng siga sa labas at nilagyan niya yon ng konting balat ng nyog. Matapos niyang gawin yon, muli pa siyang naglibot sa paligid ng kanilang bahay upang siguruhing wala ng aswang doon. Nang masiguro na niya, minabuti na ni Subas ang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang makapagpahinga. Nakatulog naman siya ng maayos at nagising noong mga bandang 3:00 ng madaling araw. Agad siyang umalis upang pumunta sa kabilang baryo nila para maghanap ng kabuti. Nung mga panahong yon, suot niya ang kwintas na gawa sa libon na bao. Dala rin niya ang kanyang itak na siyang magagamit niya bilang pamproteksyon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaiba. Parang may nakamasid sa kanya at anumang oras ay susunggab sa kanya roon. Subalit dahil alam niyang may proteksyon siya, hindi man lang siya nabahala. Sige, lumapit ka sa akin at nang malaman mo kung anong kaya kong gawin sa'yo. Sabi pa ni Subas habang hawak ng mahigpit ang kanyang itak. Walang ano-ano, may napansin siyang gumagalaw at papalapit sa kanyang pwesto. Ramdam niya ang kakaibang alinsangan ng panahon at amoy na rin niya ang napakalansang samyo. Batid ni Subas na aswang yon, kaya muli siyang nagwika. Alam kong ikaw ang nakita ko sa kagubatan at maging sa kabilang baryo. Huwag na huwag kang magkakamaling sakta ng aking pamilya dahil uubusin ko ang lahi mo. Saad ni Subas. Tumigil naman ang aswang. Inakala pa ni Subas na aalis na yon, pero gano'n na lang ang kanyang gulat nang biglaan itong sumugod sa kanya. Bago pa man makatagas sa kanya si Subas, mabilis siyang sinunggaba ng aswang. Agad din siyang nabuwal sa lupa dahil sa kawalan ng balanse at sa hindi niya inaasahan ay nagbuno silang dalawa. Subalit, pagkaraan lang ng ilang sandali, ay narinig ni Subas na tila humahangos ang aswang. Para bang nahihirapan itong kalabanin si Subas kahit pa na mas malakas siya kumpara rito. Noong mapansin naman ni Subas na tila pagod na ang aswang, mas lalo siyang ginanahan sa pakikipaglaban dito. Nagbuno silang dalawa
At kahit na anong gawing pagpiglas ng aswang, ay hindi siya pinakawala ni Subas. Buong lakas niya pa itong sinakal hanggang sa maramdaman niyang nanghihina na ang aswang. Sana maging leksyon sa iyo to. Wag na wag mong lalapitan ang aking asawa at anak. At wag mo na rin akong susundan pa. Paninindak niya. Napangisi naman ang aswang at sinubukan pa niyang kagatin si Subas. Subalit bago pa man niya magawa ang kanyang ninanais, itinulak siya ni Subas na siyang naging rason para malumpasay siya sa lupa. Agad namang pinulot ni Subas ang kanyang itak at nang lalapitan niya na sana ang aswang na yon, napakunot noo siya dahil biglaan itong nawala. Napatitig na lamang siya sa unahan ng may maulinigan siyang kaluskos. Sa susunod na atakihin mo ko, hindi na ako magdadalawang isip na kitilang ka ng buhay. Wika ni Subas sa kanyang sarili. Kahit na ganoon ang kanyang ayos, dumiretso pa rin siya sa kabilang baryo. Kinakabahan man, ay ipinagpatuloy niya ang kanyang balak na pangunguha ng kabuti roon. Sa kabutihang palad, wala nang aswang ang nanggulos sa kanya. Marahil, sinubok lang niya kung hanggang saan ang kaya ni Subas, o kung hindi naman kaya ay natakot lang yon dahil papalapit na noon ang pagsikat ng araw. Nakarating nga si Subas sa kabilang baryo at matagumpay niyang napuno ng kabute ang 2 bayong na dala niya. Tuwang-tuwa siya dahil alam niyang maibibenta na naman niya ang iilan sa mga yon. Noon din, bumalik na siya sa kanilang baryo at dahil sa pagod na kanyang nararamdaman dulot ng pakikipagbuno niya sa aswang, pinakiusapan niya ang kanyang misis na ito na muna ang magbebenta ng kabute. Nagkataon din kasi na araw ng pamamalengke noon, kaya dumiretso na lang ang asawa ni Subas sa bayan. Samantala, siya naman ang naiwan sa kanilang bahay upang bantayan ang kanilang anak. Pagkaraan ng ilang oras nang umalis ang kanyang asawa, nagkaroon siya ng kakaibang kutob na may kung anong mangyayari rito. Subalit, dahil hindi naman niya maiwan-iwan ang kanilang anak, minabuti niyang ipagdasal na lang ang kaligtasan ng kanyang asawa. Upang libangin ang kanyang sarili, nagluto na lamang siya, nang sa gayoy kakain na lang sila kapag nakauwi na ang asawa niya. Makalipas pa ang ilang oras, pagkadungaw ni Subas sa bintana, ay nakita niya ang kanyang asawa. Tila nagmamadali yon sa paglalakad at parang may kung anong kinakatakutan. Lumakas ang kabog ng dibdib ni Subas, kaya nagmadali siya para salubungin yon. Nang makalapit na siya sa kanyang asawa, nanggalaiti si Subas dahil sinundan pala ng isang matandang lalaki ang misis niya at binabalak siyang dukutin ito. Kung hindi nga lang daw dahil sa taong naglalakad din, baka nagtagumpay ang nasabing matanda. Inusisa ni Subas ang asawa niya kung ano ang itsura ng matanda. Pagkatapos nitong ilarawan, napamura na lang si Subas dahil magkatugma ang deskripsyon ng kanyang asawa sa itsura ng matandang nakatitig ng mabalasik sa kanya nang makalabas siya sa bahay ng kaibigan niyang albularyo. Humanda sa akin yan. Nasisiguro kong isa sa mga gabing ito, pupunta siya sa ating bahay. Siya ang aswang na nakasagupa ko noong nakaraan at tsak nagaganti siya sa akin. Wala na ring nagawa si Subas noon kung hindi ang sabihin sa asawa niya ang naging karanasan niya sa aswang. Napadyos ko po na lamang ito nang malamang muntika na palang malagay sa alanganin si Subas. Noon din ay umuwi na sila at minabuting kumain. Nagpasya na rin si Subas na hindi na muna ito mangunguha ng kabute kinabukasan dahil magbabantay na muna siya sa paligid ng kanilang bahay hanggang sa mag-umaga. Magmula noon, tuwing gabi ay nagbabantay na siya sa kanilang bahay.
Hindi na rin siya gaanong nakakaalis para manguha ng kabute tuwing madaling araw dahil natatakot siyang baka kung ano ang mangyari sa kanyang asawa at anak. Isang gabi noon, habang mahimbing na sa pagtulog ang kanyang asawa, hindi naman mapakali si Subas. Pakiramdam niya ay may nagmamatsyag sa kanila mula sa labas ng kanilang bahay. Sobrang tahimik ng kanilang nayo noon, kaya kahit na konting kaluskus lamang ay nagagawa na niyang maulinigan. Sa kadahilanang yon, minabuti niyang gumawa ng siga sa labas ng kanilang bahay at nilagyan niya yon ng balat ng nyog na bigay ng albularyo. Namalagi na rin siya sa labas habang binabantayan ng paligid upang makasiguro nga siyang hindi tuluyang makalapit ang aswang sa kanilang tahanan. Suot niya ang kwintas niyang gawa sa libo na baon ng nyog, kaya kampante siya sa kanyang gagawin. Nakasukbit din sa kanyang tagiliran ang itak na siyang pamproteksyon niya kung sakali. Ilang sandali pa, ang tahimik na paligid ay napuno ng mga ingay. Alam na si Subas na hindi yun gaanong makakalapit dahil sa sigang may nakahalong balat ng nyog, kaya lumabas siya sa kanilang bakuran at naglibot siya ng 7 beses. Sa kanyang ikapitong pag-iikot ay may narinig siyang pag-angil. Pinakiramdaman niya kung saan banda yan, subalit hindi niya matukoy kung saan yon nagmumula. Lumabas ka dyan at magbuno ulit tayo! Ano? Natatakot ka dahil sa sigang ginawa ko? O baka naman sa akin ka natatakot? Wika ni Subas habang iginagala ang kanyang paningin sa paligid. Walang ano-ano, nakakita siya ng 2 mapupula at nagbabagang bagay sa ibabaw ng puno. Tila nag-init ang kanyang pakiramdam noon, kaya naglakad siya ng papalapit doon. Naging malakas kasi ang kanyang kutob na marahil ay yon ang aswang na naghihintay lamang ng kanyang pagkakataon, kaya inihanda na ni Subas ang kanyang sarili sa kung anumang gagawin ng aswang. Napaisip pa siya na marahil ay makikita siya ng aswang dahil sa kanyang ginawa, subalit wala siyang naging pakialam. Ang tanging nasa isipan niya ay yung mapaslang ang aswang na yon, o kung hindi man, ay tuluyan niya na itong maitaboy. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad papalapit sa puno nang bigla siyang makarinig ng pag-angil sa kanyang likuran. Biglang tumindig ang kanyang mga balahibo sa batok, kaya alam niyang may kung anong nilalang ang naroroon. Agad siyang napalingon at sakto ring sumunggab sa kanya ang isang mabalahibong nilalang. Sinalubong yon ng pagtaga ni Subas, subalit naging mabilis ang pag-ilag ng aswang sa kanya. Nung mga sandaling yon, naisip ni Subas na hindi basta-basta ang kanyang katunggali dahil nagagawa pa rin siya nitong lapitan kahit pa na may tangan siya. Pero kahit ganon, hindi siya nagpatinag dito at minabuti niyang undayan ng taga ang naturang aswang. Subalit sa ilang beses niyang pagtaga sa aswang, ay iilan lang sa mga yon ang tumama sa katawan nito. Ilang beses din siyang sinubukang sagpangin at kalmutin ng aswang, subalit dahil sa kanyang taglay na agimat ay hindi siya tinablan ng kuko at pangil nun. Habang nagwawasiwas ng kanyang itak si Subas, bigla ang umatras ang aswang. Susugurin niya sana ito pero bago pa man siya makahakbang ay nagpalit na ng anyo ang nilalang. Mula sa pagiging mabalahibo ay naging isa itong dambuhalang aso na may nagbabagang mga mata at halos kasing tangkad na yon ng bewang ni Subas. Umangil ang naturang aso tsaka napasinghot sa dako kung saan nakatayo si Subas. Matapos yon ay napangisi ito, sabay kahig ng kanyang paa na parang toro. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Subas, nilundagan siya ng dambuhalang aso. Naging mabilis ang paggalaw nito, kaya hindi na niya nagawa pa ang makailag. Nabuwal sa lupa si Subas
at umibabaw sa kanya ang aswang. Subalit, nang akmang kakagat na sana ito sa leeg ni Subas, ay biglaan siyang napasigaw na animoy may kung anong masakit sa kanya. Sinubukan ni Subas na tagain ang nilalang, subalit dahil alanganin ng kanyang pwesto, ay hindi niya ito nagawa. Nung mga panahong yon ay kampante naman siyang hindi siya magagawang sugatan ng aswang dahil sa kabal at kunat na tinataglay niya. Nang malaman ng aswang na tatagain siya ay kinagat nito ng biglaan si Subas sa kamay upang mabitawan niya ang kanyang itak. At dahil naramdaman ni Subas ang puwersa ng pagkagat ng aswang na yon, tuluyan niyang nabitawan ang hawak niya. Napangisi naman ang aswang at inisip na walang laban sa kanya ang kanyang katunggali, kaya muli nitong sinubukang kagatin ang leeg ni Subas. Bago pa man makadampi ang pangil ng aswang sa leeg ni Subas, buong lakas nitong hinila ang kwintas upang ito ay mapigtas. Kahit na hindi siya sigurado sa kanyang gagawin, sinubukan niya ito at buong lakas na isinilampak sa bunganga ng aswang na nag-aanyong aso. Matapos niyang gawin ng ganoong bagay, agad na nagwala ang aswang at umalis ito sa ibabaw ni Subas. Mas lalo siyang nagwala na animoy may kung anong bumara sa kanyang lalamunan. Nung mga panahong yon, hinagilap ni Subas ang kanyang itak at nang matagpuan niya ito ay hindi na siya nag-aksaya pa ng oras. Agad-agad niyang nilapitan ng aswang na hindi alam kung ano ang gagawin. Nang makalapit na siya rito, napatingin sa kanya ang aswang. Subalit sa halip na gumawa siya ng hakbang para labanan si Subas, napatitig lang ito sa kanya na parang may pagsisisi. Tahimik akong namumuhay rito at kahit kailan wala akong inapakang tao. Hindi ko kasalanan kung nakita kong kahayupang ginawa mo sa gubat dati. Pero dahil sa ginawa mong ito, hindi ako papayag na mabuhay ka pa. Sambit ni Subas. Saktong pagkataga niya sa leeg ng aswang, nangisay ito na parang may kung anong nangyari sa loob ng kanyang katawan. Ilang sandali pa, nabuwal yun sa lupa at napahawak sa kanyang sugatang leeg. Walang ano-ano, napaangil yon at nandilat ang kanyang mga mata. Lumakas ang kabog ng dibdib ni Subas noon, kaya minabuti niyang mapaatras. Sakto namang pagkaatras niya, napaangil ng malakas ang aswang na yon at sa isang pagkisap ng mga mata ni Subas ay sumabog ang katawan nun. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, subalit mas lalo siyang namangha nang makita niyang buo pa rin ang kwintas niyang baon ng nyog na libon. Kahit naduguan yon, pinulot yon ni Subas tsaka napabulong habang nakatingala. Salamat o Diyos, dahil hindi niyo ako pinabayaan. Sambit niya sa kanyang sarili. Hindi na niya inusisa pa ang labi ng aswang na yan at minabuti niyang pumasok na sa kanilang bahay. Napangiti na lang siya at nangilid ang kanyang luha nang makita niyang mahimbing sa pagtulog ang kanyang anak at asawa. Nahiga na lang din siya at sinubukan ang matulog. Kinaumagahan, maaga siyang nagising para alamin kung ano na ang nangyayari sa mga nagkagutay-gutay na labi ng aswang. Subalit kahit na isang patak ng dugo at bahagi ng laman ng naturang nilalang ay wala siyang natagpuan. Ganun na lang din ang kanyang pasasalamat dahil naisipan niyang isubo sa bunganga ng aswang ang kanyang tangang kwintas na ibinigay sa kanya ng albularyo. Magmula rin noon, palagi ng suot-suot ni Subas ang kwintas niya na gawa sa libon na baon ng nyog na walang mata. Okay.
opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang swerte ni Subas, no? Kasi, alam niyo yung mga ganitong klase ng tangan, hindi to basta-basta binibigay. Lalo na kung wala kang madaraan ng pagsubok. Kasi sobrang epektibo to eh. Buhay na buhay yung ganitong klase ng agimat. Tapos libon pa. Bahaw pa ng nyog na walang mata. Pinagsama-sama na lahat sa isang gamit. Kaya, hindi ko rin talaga masisisi yung aswang kung bakit siya natalo rito kay Subas. Kasi nga, gaya ng sinabi ko, napakalakas at napakataas na antas na gamit nito. Overall, masasabi ko sa kwento, sobrang angas nito. Sana lang meron pang kasunod kung ano pa yung mga klase o uri ng nilalang ang mga nakalaban ni Subas, pero isa lang yung sinin sa atin eh. Kaya, ito lang yung malalapag natin. Pero overall, ang ganda ng kwento, sobrang satisfied na ako rito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.